naman po yung Take Home Kusinero at your service po. Gagawa po tayo ngayon ng homemade ketchup. Mga nanay, gumamit po tayo ng kamatis ngayon at murang-mura po ngayon ng kamatis. Katulad dati na napakamahal, pagpasok ng January, February, bumaba na po ang presyo. Pwede natin sausawan ala Jollibee yung lasa na pwede natin pagsausawan ng french fries, hotdog, burger, or kahit fried chicken. Dati natin ginagawa or pwede natin halo sa ating mga patatim or gano'n, di ba? Kaya po, simulan na po natin ito. Sarap bumangon sa araw-araw, kasama pamilya, lagi kang masaya. Ay pagluluto ng paborito nilang putahe, mag-take home kusinero, mag-enjoy kayo. Take home kusinero, please like, comment, and share. Pakiclick na rin po yung betlog button para mas updated kayo lagi sa aking mga videos. Salamat po! 1 1/4 po na kamatis. Ayan po. Yan, fresh na fresh, pulang-pula. Sibuyas, laurel, 3 dahon, 1 tablespoon of salt, then 1 cup of sugar, then gamit po tayo nito, apple cider vinegar. Pero kung wala po kayo apple cider vinegar, pwede pong regular vinegar na lang po, ano? Pero pag meron po kayo, gumamit po tayo ng 2 tablespoon of apple cider vinegar. Pero pag wala po kahit regular po, 2 tablespoon din po. Ganito lang po kadali at gagawin ng pagsasama-samahin natin. Rough chop po natin ang ating kamatis. Rough chop lang ho, huwag na nating pagandahin. Then, i-rough chop po natin ang ating sibuyas. Pasensyahan nyo na po, may pressure cooker doon. I-rough chop din po natin ang ating onion. Ganun na po, huwag nyo na po pagandahin kahit pag-apatin nyo lang, ganyan. Laurel, ayan po. Ganyan po kadali. Then ating sugar, 1 cup. Then ang ating salt, 1 tablespoon. Ayan. Apple cider vinegar, 2 tablespoon. Tansyahin na po natin, no? Ayan. Then, i-boil po natin within 30 minutes. Slow fire lang po. Pag-fuse yung mga flavor. Okay? So, ito po. I-open na po natin yung fire. Actually, slow fire lang po, no? Puin natin kung malusaw yung ating kamatis. Ganyan lang po. So, ito po. Tanggalin po natin ito, no? Ating laurel na nilagay kanina. Ayan. Then, salin na po natin siya dito sa ating blender. Yan. Kapalamig na po natin siya, no? Then, i-blender po natin. So, ayan na po. I-blend po natin, ano? Ayan, oh. Then, gagawin natin, ibabalik natin sa ating kaserola. Then, iboboil po natin siya ng 30 minutes again. Para ma-reach natin yung consistency niya, yung kanyang lapot, yung katamtaman lapot ng ketchup, makuha natin. Okay? So, sinala natin yung kaserola, no? Buksan na po natin yung ating apoy. Yan. Slow fire lang po. Slow fire lang. Ma-reach natin yung ating consistency na gusto. Okay? Lagay na natin yung ating blender na tomato sauce. Tomato pala. Tomato sauce. Yan. Then, mix well. Ganyan. Dahan-dahan natin i-mix. Yan. 30 minutes po, no? Pakuluan natin hanggang ma-reach natin yung gusto nating consistency ng ketchup natin. Yan. Ganito lang po kadali ang mga ang mga ketchup gawin. Yan. Kaysa bibili po kayo ngayon, mura po ang kamatis. May 15 pesos, may 10 piso. May 20 pesos, may 30 pesos, yung magaganda. Tapos suggestion ko, kung gusto nyo naman po ng sweet blend, sisimulan nyo sa pagsama ng ating mga chili, ating mga sili, ganyan. Kahit mga dalawa, para gusto nyo medyo sweet blend na spicy. Di ba, yung mga ginagawa nating style doon, nakikita nyo naman sa department store, meron yung chili hot na ketchup. Pero pag may bata, syempre gusto nila yung sweet and sour na ketchup. Tapos suggestion ko, ha? Oh, ayan na po, oh. Tingnan nyo po yung consistency niya, lapot na, no? Yan po talaga yung designated na ketchup, no? Hindi nyo na kailangan bumili ng ketchup, mga nanay. Kailangan na talagang gumawa na lang.
para mas matitipid ka dahil alam niyo ng mga bata, mahilig sa ketchup, mahilig magsawsaw. Patayin na po natin yung fire. Ayan. Then salin natin dito sa ating container. Ayan po. So 1 1/4 kilo lang po na kamatis or 1 1/2 po yata to. Hindi ko kasi na-estimate kasi binawasan ko kanina. Ganito po kadami yung magagawa yung ketchup na homemade. Okay? Then, tatakpan po natin yan. Then ilalagay po natin sa ref. So, ito na po ang ating homemade ketchup. Wow! Naman po natin ha kung panalo ha. Woo! Sarap! Isa pa! Tipid ka na! Panalo pa ang lasa. Ano naman ang panama ng Del Monte tomato ketchup dito sa ating ketchup na homemade, okay? Pero po, bago po natin tapusin itong video na to, please like, comment, and share. Paki-subscribe na rin po ang aking channel po, no? Subscriber naman pong kulang. Makakaabot na tayo sa ating gusto. Salamat po!